So itatad, dati dito Tita Bet's Two Chefs International Restaurant. Ramanan tayo, dagito'y hot plates combos da. So dito isang wana kita takit, deto'y detay hot plate beef. So beef deto'y, ramanan tayo, deto'y hot beef plate. Kaya napudot sa ayaw. Nagpudot sa amol. Napudot na imas tender dati beef na. Try tayo mo dati may isa. Dati sweet and sour fish. Na. Medyo po yung tanto yung napudot. Sumamit nga. Ang sumamit kan sour dati fish na. Perfect combination na imas. So this is 185 dito sweet and sour fish. Tapos dito is 199. So the hot plate combos di Tita Bet's Two Chefs International Restaurant. Met dito lalo-lalo no dito kwa no dito kaya't mo lang timangan small servings, which is this is good kasi kompleto na rin siya. So, may kayo dito likod iti Capitol, sango iti K-Servico, dito Tita Bet's Two Chefs International Restaurant. Para iti IFM News, Idol Gina B, Tatak, IFM.